Nakita ka nung ano eh, nung nakaaway mo. Tapos tinginan lang kami. Oy, ala ka sa inyo. Tingnan nyo yung nakaputi na yun, ay yung nakapagputi. Ay yung nakayapak na eh.
Ayun yung ayun nakayapak na eh.
Nakita ka nung ano na nung nakaaway mo. Nagtinginan lang kami. Oy, ala ka sa inyo ah. Di yung nakaputi na yun, oh. Ayun yung nakapag... Ayun yung nakayakap na eh.
Oy, ala ka sa inyo ah. Bigay ito yung nakaputi na yun, no? Ayun yung nakapagputi. Ayun nakayapak na eh. Baka hindi nakaaway din. Mamaya, napanood. Nakita ka nung ano na, nung nakaaway nito. Tapos tingin na lang kami. Oy, ala ka sa inyo ah. Bigay ito yung nakaputi na yun, no? Ayun yung nakapagputi. Ayun nakayapak na eh. Mega shoutout sa iyo dyan, Bella.
ayaw niyo makipag-usap. Ayaw nakalapas na eh. Kasi lumapit na ako dito. Tatay lang ano. Ayoko nga eh. Baka hindi nakaway din. Mamaya, kapatid. Nakita ka nung ano na, nung nakaaway mo. Tapos tinginan lang kami. Oy, ala ka sa iyo ah. Tingnan nyo yung nakaputi na yun, ayaw niyo makipag-usap. Ayaw nakalapas na eh. Kasi lumapit na ako dito. Tatay lang ano. Ayoko nga eh.
Nakita ka nung ano na, nung nakaaway niya. Tinginan lang kami. Ay, ala ka sa inyo. Bigay lang yung nakaputi na yun, ayun yung nakaputi. Ayun nakayapak na eh. Baka hindi nakaway din. Mamaya, napanood. Nakita ka nung ano na, nung nakaaway niya. Tinginan lang kami.
Tubo na hindi nakaway na. Mamaya napanood dito. Kaya yun. Nakita ka nung ano na, nung nakaaway mo. Tapos tinginan lang kami ganun. Oy, ala ka sa iba. Di ayun yung nakaputi na yun, ayun yung nakapagputi. Ayun yung nakayapak na eh.
Bota hindi nakakawin eh. Mamaya, kapanood. Nakita ka nung ano eh, nung nakaaway mo. Basta tinginan lang kami. Oy, ala ka sa inyo ah. Di ayun yung nakaputi na yun, ayun yung nakapag... Ayun yung nakayapak na eh.
Tubo na hindi nakaway din. Mamaya, napanood ko. Oh. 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 Lightning. Lightning. Nakita ka nung ano eh, nung nakaaway mo. Tapos Oh, so, tinginan ng kami. Andrew. Hello, Mati. Oy, ala ka sa iyo. Bigay na yung nakaputi na yun, oh. Ayun yung nakapag... Ayun nakayapak na eh.
Baka hindi nakaway din. Mamaya napanood. Nakita ka nung ano na, nung nakaaway mo. Ba't tinginan lang kami sila? Oy, ala ka sa inyo ah. Tingnan nyo yung nakaputi na yun, ay yung nakapagputi. Ayun, nakayapak na eh. Baka hindi nakaway din. Mamaya napanood.
Oy, ala ka sa inyo. Tingnan nyo yung nakaputi na yun, oh. Ayun yung nakapagputi. Ayun na kaya kasi. Tubo na hindi nakaway din. Mamaya, napanood. Nakita ka nung ano eh, nung nakaaway mo. Tapos tinginan lang kami. Oy, ala ka sa inyo. Tingnan nyo yung nakaputi na yun, oh. Ayun yung nakapagputi. Ayun na kaya kasi.
Nakita ka nung ano eh, nung nakaaway mo. Nagtinginan lang kami. Oy, ala ka sa inyo. Pero ito yung nakaputi na yun, ay yung nakayakap na eh.
Mamaya hindi nakaway na. Mamaya, kapanood. Nakita ka nung ano na, nung nakaaway na. Ba't tingin na lang kami? Oy, ala ka sa inyo. Tingnan ito yung nakaputi na yun, ayun yung nakapag-siguro. Ayun, nakayakap na eh. Kasi naman may bakit dito. Tatay na to. Ayoko nga eh.
yung makapag-ano. Ayun na kaya kami. Baka hindi nakakaway din. Mamaya, kapatid. Nakita ka nung ano na, nung nakaaway mo. Tapos tinginan lang kami. Oy, ala ka sa iyo. Bigay ko yung nakaputi na yun, ayun yung makapag-ano. Ayun na kaya kami.
Ay, alam ko sa inyo. Bigay na yung nakaputi na yun, ayun yung nakapagputi. Ayun yung nakayapak na eh. Ayoko nga eh. Tubo na hindi nakaway din. Mamaya mo. Nakita ka nung ano na nung nakaaway mo. Nagtinginan lang kami. Ay, ala ko sa inyo. Bigay na yung nakaputi na yun, ayun yung nakapagputi. Ayun yung nakayapak na eh. Ayoko nga eh.
Nakita ka nung ano na, nung nakaaway mo. Mas tinginan lang kami. Oy, ala ka sa inyo. Tingnan mo yung nakaputi na yun, no? Ayun yung nakaputi. Ayun na kanya kape. Lapit na lapit sa akin dito. Tatay na ano? Ayoko nga.
Basta hindi nakaway din. Mamaya kapatid. Nakita ka nung ano na, nung nakaaway nito. Tapos tinginan lang kami na. Oy, ala ka sa inyo. Di yun ang nakaputi ngayon, no? Ayun yung nakipag-siguro. Ayun na kanya pa na eh. Bakit naman may bakit dito? Tatay lang na, no? Ayoko nga eh.
Nakita ka nung ano na, nung nakaaway mo. Tapos tingin na lang kami. Oy, ala ka sa inyo ah. Tingnan mo yung nakaputi na yun, oh. Ayun yung nakapagputi. Ayun yung nakayapak na eh.
Pupunta hindi nakaway din. Mamaya, kapatid. Nakita ka nung ano na, nung nakaaway mo. Nagtinginan lang kami nila. Oy, ala ka sa inyo ah. Tingnan nyo yung nakaputi na yun, oh. Ayun yung nakaputi. Ayun yung nakayakap na eh. Ayoko nga eh. Pupunta hindi nakaway din. Mamaya, kapatid.
Buta hindi nakaway din. Mamaya kapatid. Nakita ka nung ano na, nung nakaaway dito. Tapos tinginan lang kami. Oy, ala ka sa inyo. Tingnan nyo yung nakaputi na yun, ay hindi makipag-tuloy. Ayun na kaya pa eh.
Baka tayo din nakaway din. Mamaya nakita ka nung ano na, nung nakaaway mo. Tapos tinginan lang kami nila. Oy, ala ka sa inyo. Di ayun yung nakaputi na yun, no? Ayun yung nakaputi. Ayun yung nakayapak na eh. Bakit ang kapit na ako dito? Tatay lang na to. Ayoko nga eh.
Ayun yung makipag-usap. Ayun na kaya kasi. Bota hindi nakaway din. Mamaya nakita ka nung ano eh, nung nakaaway dito. Tapos tinginan lang kami Oy, ala ka sa inyo. Tingnan nyo yung nakaputi na yun, ayun yung makipag-usap. Ayun na kaya kasi.
Nakita ka ng ano na, nung nakaaway mo. Basta tinginan lang kami nila. Oy, ala ka sa inyo ah. Bigay nyo yung nakaputi na yun, oh. Ayun yung nakaputi. Ayun, nakayapak na eh. Buwan na hindi nakaaway din. Mamaya,
Nakita ka nung ano eh, nung nakaaway mo. Tapos tinginan lang kami. Oy, ala ka sa inyo. Tingnan nyo yung nakaputi na yun, no? Ayun yung nakipag-siguro. Ayun nakayapak na eh. Nakita ka nung ano eh, nung nakaaway mo. Tapos tinginan lang kami. Oy, ala ka sa inyo. Tingnan nyo yung nakaputi na yun, no? Ayun yung nakipag-siguro. Ayun nakayapak na eh.
Tubo na hindi nakaway din. Mamaya, kapanood. Nakita ka nung ano na nung nakaaway nito. Tapos tinginan lang kami nila. Oy, ala ka sa inyo ah. Di ayun yung nakaputi na yun, oh. Ayun yung nakapagputi. Ayun nakayapak na eh.
Bota hindi nakaway na. Mamaya kapanood. Nakita ka nung ano na, nung nakaaway mo. Tapos tinginan lang kami. Oy, ala ka sa inyo. Tingnan nyo yung nakaputi na yun, no? Ayun yung nakapagputi. Ayun yung nakalabas na eh. Bota hindi nakaway na. Mamaya kapanood.
ano na, nung nakaaway mo. Tapos tinginan lang kami. Ay, ala ka sa inyo. Bigay ito yung nakaputi na yun, no? Ayun yung nakapagputi. Ayun nakayapak na eh. Ayoko nga. Buta hindi nakaaway din. Mamaya, nakita ka nung ano na, nung nakaaway mo. Tapos tinginan lang kami. Ay, ala ka sa inyo. Bigay ito yung nakaputi na yun, no? Ayun yung nakapagputi. Ayun nakayapak na eh. Ayoko nga.
Nakita ka nung ano na, nung nakaaway mo. Nagtinginan lang kami na Oy, ala ka sa inyo. Bigay nung yung nakaputi na yun, ayun yung nakapagsuot. Ayun na kanya, sakme. Bota hindi nakaaway din. Mamaya, kapanood. Nakita ka nung ano na, nung nakaaway mo. Nagtinginan lang kami na Oy, ala ka sa inyo. Bigay nung yung nakaputi na yun, ayun yung nakapagsuot. Ayun na kanya, sakme.